Simula sa mga malalaking isyu na nakaapekto sa mga Pinoy, lalo na sa mga kabalen, hanggang sa masayang kaganapan sa loob at labas ng rehiyon. Kasama ninyo ang CLTV 36. Sa pagtatapos ng 2024, samahan po ninyo ang inyong lingkod, Liana Canilau. Tara't magbalik tanaw sa iba't ibang balita at kaganapan na nakaapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at maging sa ating pagdedesisyon. Gayun din ang mga nagbigay saya at inspirasyon sa bawat individual at sa komunidad. Sakuna, kalamidad at bagyo. Ito ay ilan lamang sa mga nagdulot ng malaking problema at perwisyo sa mga kabalen sa nakalipas na buong taon. Sa naranasang El Nino na naghatid ng tagtuyot, ang mga labis na naghinagpis ay ang mga magsasaka. Muli nating panoorin ang kanilang naging sitwasyon. Paman may ngayabtak, dapat malang ineng gabon, nung duko rin napakatanab ding sibuyas sa Reni, Kim Barangay San Antonio, Bacolor, Pampanga. Pauli na ring matinding pali, disan biyang painawing 53 anyos sa Robert Di Mabuyo, akay ba't-iba't pa mong tinanam. 40 banwa ng tatanami tatang Robert. Bistaman may kapag-abroad ya kanita, beli ka ne pamurin ka ng asikan, uli nga pinini, inkayang aluguran. Keng gabo na ini, manibating kayang dudwang, kareng kayang pamilya. Masanting naman ko rin panakita naging pamananam sibuyas, dapat aliwain pesabyan, patse El Nino na inkalaban. Masalese, kasi uran, di takagastos, di takin diesel. Pero ang yaning season, dry season, ken diesel. Pero masanting ang pupul nung kompleto kay ken danum. Bang masayang din kayang tanam, gagawa niya kanong paralan ni tatang Robert balang misal bareni. Kukuha ko mo gen kay, pepakot-kot kong tubo. Yan nung pisabyan niya pa itang kaya kaming irrigation kaya tanong gawad o na nung masanting ang paralan. Miras na kanukin 30 miling kayang puhunan ka ring tenam ng eni. Kaya begin pa kamaragul ng pikagastusan ay paranum, uling matas mo rin presyo ng diesel. Tiis-tiis siyempre. Alang kay income, malyaring may pagobran. Patsi may pagobran, ikaming misakitan, ikang farmer. Manubutan dikot. Pauling ng mga palyari, magadwayang isip itatang Robert nung taglos na pa, ang pamananampale, uling pota may gastos at malugi kanong maragul. Samantala, agpaking chairperson na ning Agriculture Committee king sangguniang bayan ng Bacolor Councilor Reds Canlas, kaya bay karing karelang panigobran, deng local irrigation projects bang elalakwas bituran kabiyayan deng kalupa ng tatang Robert. Makipag-coordinate niya mo naman kano'y Bacolor LGU kin National Irrigation Administration o NIA bala makasigurong ating sapat na paranum karing asikan. Base po kaya kaming pamisabi niya po kaya kaming local government unit, kaya kami pong mayor, atin niya pong maka-request yan na reta pong irrigation projects po na pakakari po ang Senado tamo. Ngayon po, atin tamo rin pong pupush batas po na many batan po kaya national government. Malolocalize tayo po itang ipa-kaidokan po rin kailang farming equipment, ipa-register dokan po. Panganita po, pag may register na po reta, manikwala pong subsidy or manikwala pong discounts kareta pong bagay na kailangan na po when it comes to farming. Hindi nahihinto ang problema ng mga kabalen sa tagtuyot dahil pagkatapos nito, ang sobra-sobrang pag-ulan naman nadala na rin ng sunod-sunod na bagyo ang namemerwisyo. Kaugnay nito, naging malaking usapin din ang solusyon sa taunang pagbaha lalo na sa Pampanga. Mayroon din namang ilang proyekto ang gobyerno upang maibsan ang epekto ng pagbaha. Ngunit kung minsan, ang mga ito ay nasisira. Kagaya na lamang ng isang flood control project sa Barangay Candating Arayat, Pampanga na nagkakahalaga ng 91.4 million pesos. Ito ay gumuho noong August 17 dahil sa mga malalakas na pag-ulan. Umabot naman sa 26 na pamilya ang naapektuhan sa pagkasira ng nasabing dike project. Kaya beya ing balena ning 70 anyo sa Milagros Manansala kareng mekwaking pangatibag na ning proyektong dike king Candating Arayat anyang milabas sa bulan na ning Agosto. Midobliya pa kanuing kalbaryo ngeni, pauli ning alang patad apamanuran kambe ning bagyong Enteng. Ngeni balang muran, lulubyeng kaing ilog, danom, malalam ne, may yakwanin ko siya na ako. Siyempre, nembenge ako rugo makatutuduling agaganak ako milako bali.
Pauli ning peligro, amuyuta na laning lokala kapanibala ning arayat ang mag-evacuate la pamo ren pamilyang makatuknang siping ning ilog. Agpangking social welfare officer na ning balen ay Diana Jean Mesa, at 26 na mapamilya reng alistarang kayabe kareng miapektuwa na ning pangasira na ning dike. Yung iba po, nag-stay pa po, yung medyo malayo ng konti sa And then yung mga 3 families na yung natamaan na po talaga yung bahay nila, sila po ay nag-evacuate na po sa kanilang mga kamag-anak. Doon po sila nag-stay ngayon. Pero every morning, tinitignan pa rin po nila yung naiwanan po nila na bahay. Pero hindi na po sila natutulog po dyan. Kung patuloy pa po yung ulan, possible po na maapektuhan po yung iba pa po na hindi pa totally naapektuhan yung mga bahay nila. Kasi katulad po niyan, patuloy pong umuulan. Nung pong una kasing pinuntahan ko po ito, inaayos nga po, nagsasandbagging nga po sila sa tabi. And then, wala pa po yan makikita natin na hindi talaga nakikita yung ilog nung time po na yon. So ngayon, since po umulan, lumaki ang tubig at lalo pong parang lumala po yung siguro po kung nakikita na nila na talagang hindi na po safe para sa kanila, much better po na mag-evacuate na po kung meron silang ibang pupuntahan, or if wala naman po, nandiyan naman po yung aming evacuation center kung talaga pong kailangan po, lagi naman pong ready ang aming opisina na tumulong po sa kanila. Sumangid na niyan, sinabi ng manansala ela magsilbiking evacuation center uling dakala miyembros king karelang pamilya. Mas kumpormi ya kanu nung dinandalang pansamantalang tuknangan ibat karing mikiopaya. Kaya kahit kasi marakal kami at luki ang pamilya, bati apo. Kaya tanggap ita. Samantala pauli na pining masikanauran, kaya bela naman din pamilya ng Milagros kareng Mary ng Chapulong kilong abyas ampong grocery packs, apemye na ning Municipal Social Welfare and Development Office na ning Arayat nganing Miyerkules, September 4. Samantala, kasabay ng dagok na kinaharap ng ating mga kababayan dahil sa mga bagyo, panibagong hamon na naman ang dumating at kinaharap ng pamahalaan, mamamayan, lalo na ng mga mangingisda at namamalakaya. Dahil ito sa panganib na dala ng oil spill na sanhin na paglubag ng motor tanker o MT Terra Nova sa Lamau Point, bayan ng Limay, Bataan noong July 25. Ito ay mayroong dalang aabot sa 1.5 million liters na industrial fuel oil. Bagamat sa karagatan ng Bataan nangyari ang insidente, naalarma maging ang mga karatig lalawigan. July 23 nang manalasa sa malaking bahagi ng Luzon ang bagyong Karina. Nakalaunan ay naging isang super typhoon. Sinabayan pa ito ng habagat. Mayroon itong dalang hangin na umabot hanggang 230 kilometers per hour. Nasira ang mga bahay. Lumutang ang mga sasakyan. Lumikas ang daan-daang libo nating kababayan. Kasabay ng pag-alis ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility, naiwan ang pinsala, hindi lamang sa mga ari-arian at agrikultura, kundi maging sa pagkawala ng mga buhay. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umabot sa mahigit 1.2 milyong pamilya ang naapektuhan dito o 5.2 milyong katao. 4 na po naman ang naitalang namatay, 9 na nasugatan at 5 ang nai-report na nawawala. Nasa mahigit 40,000 naman ang bilang ng mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan. Sa kabuuan, nasa mahigit 1 bilyong piso ang production loss o cost of damages. Hindi lamang sa kapatagan nag-iwan ng bakas ng pinsala ang bagyo. Sa lakas ng puwersa nito, tumaob ang isang barko na may kargang 1.4 million liters ng langis sa karagatang sakop ng Limay, Bataan nitong July 25.
Panibagong dagok ang kailangang harapin ng sambayan ng Pilipino at ng gobyerno dahil sa lawak ng pinsalang maaaring may dulot nito. Ayon sa report ng NDRRMC, umabot din ang oil slick sa Ternate, Tanza, Novelera at Rosario, Cavite. Nagdeklara na ng state of calamity sa walang bayan na ito. Naiulat na nakarating din ang tumagas na lang isang bahay ng Malolos at Agonoy sa Bulacan. Nagtungo naman ng CLTV 36 News sa nasabing lugar upang personal na tingnan ang sitwasyon kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng BFAR Region 3 nitong August 1. Giit ng ilang mangingisda at fish pond operator, walang bakas ng oil spill sa kanilang karagatan. Ito po yung Barangay Pamarawan sa kupo ng lungsod ng Malolos. Ito po yung napabalita na mayroon daw pong oil sheen. Ito po yung area na yon. Sa ngayon po, pagpunta po natin, wala po tayong nakita kahit ano pang traces ng oil. Nadatnan din ng ilang mangingisda sa gitna ng dagat na patuloy pa rin sa kanilang hanap buhay. Wala naman po. Wala naman pong bahid. Kahit po bahid, wala naman po na rito. Kasi po ayun po inaanohan din namin na sana wag abutin dito. Po kami po dito, gabi-gabi po kami nasa laot. Tapos maga po nandito kami. Wala naman pong nakakikitang ganun. Ito ay sinigundahan naman ng BFAR Region 3. Nandito tayo sa may Tibagin, one of the fish pens na nandito naka mismong front ng Manila Bay. Ay mula Pamarawan ay hanggang dito sa may Hagunoy ay wala naman po tayong nakitang oil sheen or whatever na nadaanan natin. At ngayon po ay nandito nga tayo sa isang fish pen at nakikita natin na tuloy-tuloy lang yung aquaculture activities dito. Ang mga pag-aalaga ng mga bangos. Ayon pa sa fish pond operator na si Marcelino Trillana, malabong mapasok ng oil spill ang kanilang lugar. Actually po, ang masasabi ko po kasi, ito po kasing Hagonoy, to be honest, medyo po mahirap po itong mapasok ng oil spill kasi nga po, meron kaming dalawang malaking channel dito na bumababa ngayon ng mga floodwaters. Galing po dito sa Labangan Channel at saka po yung isa, dito po sa Pampanga, yung pong Delta River. So, araw-araw po kami nagpapamonitor dito kasi nga po, ang aming mga units nasa harapan mismo ng Hagonoy Bay. Ang Hagonoy Bay po kasi more or less nasa 5 kilometro ang bay niyan, ang harapan niya ng Manila Bay. So, ang palaisaan po namin, umuuka po ng mga mahigit 3 kilometro. Kaya po, imposible po yung kiniklaim nila na mayroong makapal na oil spill sa Hagonoy. Kasi po, bago po yun makarating sa pangpang ng Hagonoy, dapat po dumaan po yun sa 3 kilometro namin na mga lambatan. Ayon sa ating mga nakausap na fish pond operator at mga mangingisda, kung tumama na nga ang oil spill dito sa Hagonoy, dito pa lamang sa mga fishnet na ito ay makikita na ang mga bakas. Upang masigurong walang langis sa lugar, nagsagawa rin ng sensory evaluation sa mga bangus sa isang fish pen. Inamoy ang isda bago hugasan. Inamoy matapos hugasan. At tinikman matapos inilaga na walang halong asin o kahit anong pampalasa. Ito sa belly. Ayan. Yung sa belly. Hindi nandyan yung oil. Manamis-namis. Alam ko may palaman to. Sarap. Walang saw kahit ano, walang laga lang po yan. Laga lang. Regular daw ang ginagawang sensory evaluation upang masigurong ligtas kainin ang mga isda. Anong pagkahuli ay inamoy natin. Kahit na hindi pa siya hinuhugasan, ay inamoy na po natin. No, 2 po yung kinuha natin dahil medyo malaki po ito. Nasa 1.2 kilos ang isa. So pagkayari po nun ay ating ipinalaga. So wala siyang asin, wala lahat. At tinikman naman po natin. At sa atin po ay pumasa po siya. Wala po siyang trace ng lasa ng oil. Yes po, araw-araw po natin gagawin ito. At naka-deploy po yung ating mga staff sa mga probinsya, even sa may bandang Cavite po at saka sa NCR. So ginagawa po natin 'yan para po sigurado natin na or malaman natin kung yung mga isda dito ay contaminated na po ng langis as far as yung appearance, yung amoy at saka po yung lasa.
Bukod sa mga maliliit na mangingisda at namamalakaya, malaki rin ang naging epekto ng naibalitang oil spill sa mga nasa komersyo. Pangamba para sa aquaculture. Ito pong pagbabangus namin, hindi naman po small scale to. Malawakan po ang ang market. Dito po sa Hagonoy, napakarami po naming nagbabangus dito na talaga pong itong bangus, isa po ito sa pinagkukunan natin ng negosyo. Hindi lang po local, pati po international. Kasi po dito rin po kumukuha ng mga bangus. Dito po sila kumukuha sa baybayin ng Manila Bay, Hagonoy area po. Paano po kung sisirain po natin yung pong imahe ng bangusan ng gagaling sa Manila Bay? Babagsak po ang ating export. Sino po ang maapektuhan? Di po ba yung mga taong naghahanap buhay sa pangisdaan? Hindi lang po yung mangingisda na namamante, na nag-uumang po ng panghuli ng alimasag, nagtatahong, nagtatalaba. Ang malaking player po dito, yung pong commercial aquaculture, yung pong nag-aalaga ng bangos. Dahil sa sunod-sunod na hamon, malaking lugi na raw ang naidudulot sa mga mangingisda. To be honest po talaga, malaki po ang lugi ngayon namin. Kaya nga po, marami na po kaming kasamahan dito sa Hagonoy na nagbabalak na po na huminto sa ganitong hanap buhay. Malaki po talagang epekto, lalong-lalo na po sa ekonomiya at sa larangan po ng pangingisda. Kaya nga po kami, nakikipagtulungan kami sa Kaibipar para po maparating sa kanila yung kalagayan po namin dito sa Hagonoy. Lalong-lalo na po kami, mahigit po 500 pamilya ang nagtatrabaho po sa amin. Pati po sa mga kasamahan ko dito sa Hagonoy, marami pa rin po ditong ibang operator na maapektuhan din po ang kanilang negosyo. Bago ang insidente sa oil spill, nasa 140 pesos ang presyo ng bangus kada kilo. At ngayon, kinailangan nila itong ibaba sa 125 pesos. Kaya nga po, inaasahan po namin ang pag-unti ng mga operator dito ng bangos kasi nga po sa laki ng lugi. Ngayon pa lang sana kami makaka-recover dahil nga po humina. Isa pa po talagang nagpapahirap sa amin dito actually, yung mga imported frozen Yung pong pinapapasok natin dito sa bansa na marami naman po tayong bangus sa tilapia, bakit po kailangang magpapasok tayo ng maraming imported na isda? Isa rin po yon. Maging ang dealer na si Ona de la Cruz na nagbabagsak sa Tarlac, bumaba na rin ang benta. Ang dating 100 banyera sa maghapon, nasa 70 banyera na lang na umaabot pa ng 3 araw. Medyo naapektuhan po kami. Dati po, araw-araw kami nandito. Ngayon, yung 3 araw bago makabalik dahil sinasabi nila, may langis. Pero wala naman po dahil ibang bandaragat ito, tinitingnan nila yung mga pinapalakayan. Talagang wala naman po. Medyo kuwan lang po talaga yung balita. Kami po mismo, hindi rin nalagay kasi masisira yung suki namin. Kasi everyday na suki namin yan. Iniingatan namin. Kahit naman tayo, ayaw natin magkasakit yung ibang tao. Nauna nang sinabi ng Department of Health o DOH Region 3 na delikado ang oil spill sa public health, drinking water resources, marine life, natural resources at iba pa. Kabilang sa immediate effects nito ay ang pulmonary injury at central nervous system depression. Posible raw maapektuhan nito ang may expose sa pamamagitan ng paglanghap, pagkadikit sa balat at paglunok ng langis o anumang nakontamina nito. Isa rin sa mga gumagawa ng aksyon ukol sa oil spill incident ang karatig probinsya ng Bataan, ang Pampanga. Isang coordination meeting ay sinagawa upang pag-usapan at paghandaan ng posibleng maging epekto nito kung sakaling tumama sa lalawigan. Sa initial na report ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, nasa mahigit 20 barangay ang maaaring maapektuhan. Ang mga ito ay matatagpuan sa bayan ng Macabebe, Masantol, Lubao, Sasmuan, Minalin at Guagua. Nasa mahigit 32,000 fisher folks naman ang tatamaan sa coastal towns kung sakaling hindi makontrol ang oil spill. Ang bayan ng Minalin, hindi lamang kilala sa mansag na egg basket ng Central Luzon. Ito rin ay kilala pagdating sa tilapia production. Sa kabila ng banta ng oil spill, hindi raw naalarma ang bayan. Yung mga kakain regarding their safety, yung naman producer regarding their business. So, it did not really bring any alarm sa akin. Para sa akin lang, ang importante, alam natin ang gagawin natin at may coordination and cooperation sa mga lahat ng involved agencies at saka LGUs. Safety no mga rin pispangeti. Munang-muna makatarandula rin kami, ting tilapia mi. Ing munang-muna kini, si safety mila kayong pamagpalumindan. Kahit nanggagaling sa Bataan ang kanilang patubig sa mga palaisdaan, mas secure naman daw nila ito dahil mayroong check gates.
Muna tinakay man prinso, pangamanad ng prinsong check gate, king danum. Nang-ikot din ng CLTV 36 News Team sa isang pamilihang bayan na bagsakan ng mga isda, ang Guagua Public Market. Patuloy pa rin ang kanilang pagbebenta ng iba't ibang klase ng isda. Ayon sa ilang fish vendor, sinisiguro nila sa dealer na fresh at safe ang mga ito bago kunin. Okay naman po, tsaka bayo po naman mirasing kay Kenny lalong din asan mi. Masong manibatan keng kayi, keng nabotas. Nagyaman po kukuha ka rin ang baluming ati mo, ating oil spill ngayon. Paka-check mi naman po, ingasan mi. Ikaw po dapat kumarugaman niya li kening Guagua kasi po pakasigurado mi na ingke kami ngasan mga santing. Samantala, nauna nang sinabi ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at ng B4 Region 3 na ligtas sa mga seafood na galing sa probinsya. As of July 30, salyado na rin ang leak sa motor tanker at walang nakitang trace ng oil spill sa lalawigan. Sinabi naman ng Philippine Coast Guard na nakaposisyon na ang receiving tanker na gagamitin para sa recovery operation. Sa kasalukuyan, mayroon pa rin umanong maninipis ng oil sheen sa vicinity ng MT Terra Nova. Mayroon na rin control measures na isinasagawa kagaya ng paglalagay ng oil spill booms, deployment ng skimmers at employment ng oil dispersants. Kabalen, huwag kayong aalis. Sa aming pagbabalik, magpapatuloy ang ating pagbabalik tanaw sa mga naging kaganapan sa nakalipas na isang taon. Dito lamang sa CLTV 36 News Year-End Special. Muling nagbabalik ang CLTV 36 News Year-End Special. Bukod sa mga natural disaster, naging malaking usapin din hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong bansa ang ilang na-discover na illegal Pogo Hub. Isa na rito ang narid nitong March 13 sa Barangay Anupul, Bamban, Tarlac. Sa pilitang pamagobra, inikano'y denasan daling may gitulong dalan na talapagobra King Zunyuan Technology Incorporated metong Internet Gaming License Hub. Miyerkules March 13, anyang nireid dereng miyabeng puwersa na ng Philippine National Police, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK at Armed Forces of the Philippines in Chinese-owned Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Compound, kim Barangay Anupul, Bamban, Tarlac. Basic initial inventory, 371 karing may rescue at talapagobra ring Pilipino, kabang 432 na ring Chinese at 57 na ring Vietnamese. At tinla naman kayabang 8 Malaysian national at 2 Indonesian at 2 Rwandan. May daw niya yung raid pauli na ng search warrant at pepaliwal ng Bulacan Executive Judge Hermenegildo Dumlao. Agpang Bulacan Provincial Prosecutor Ramon Cito Ocampo, meto nga Malaysian national amagobra king Zunyuan Technology Incorporated, ing menyad sa Pao kapamilita ng Executive Secretary Lucas Bersamin. February 12 buka nun yung tintang yaketi Pilipinas in Malaysian National at abalo na naapis sa lina na kaduning kayang Chinese National akaluguran king halagang 300,000 pesos sa nyama kanya niyang miras kimi sabing kumpanya at may nga pilitang magobra. And he claimed that he was being beaten whenever he could not reach his quota and made 500 push-ups, 300 sit-ups as a punishment. And if he will be late only for 2 minutes in his workplace, he will be penalized for fine of 5,000 pesos. Kaya ba mo naman kanu karing modus na ning Zunyuan Technology Incorporated in pa mag-recruit karing interesadong makipagobra, ang timong call center agents dapat oras magpirma ng kontrata, aliwa nala pala yung obrang bibiyara karela. Recruited through social media, promised jobs which they thought were legal, such as encoders, similar to call center agents, promised a monthly pay of 21,000, 20,000, but they were not paid. Once they had entered the premises, they found out that their jobs were involved into scamming. Panasakit ang dala naman kanuring talapagobra patsela makapag-deliver king karelang kota. Dala naman kanupalwalan king compound, dapat edo dininan gamit ang timong toiletries. Every time na malilate siya, nagpa-penalize siya ng 5,000 pesos for 2 minutes delay. And every time na mainit ang ulo niyang yung group leader niya, who is a Chinese national, who is seated was beside him,
there was a time na 3 days ago na sinuntok siya. Meron, press pa nga yung wound niya sa may nose bridge niya. Sa investigasyon ng Senado, nadiskubre na konektado sa nasabing pogo si Mayor Alice Guo na kalaunan ay sinuspinde. Sinubukan din ito magtago sa mga otoridad, ngunit ito ay nahuli sa Indonesia kasama ang kanyang kapatid at kasabuan. Sa kasalukuyan, ito ay nakakulong sa Pasig Jail at nahaharap sa qualified human trafficking at graft case. Samantala, isa ang nasa lakay din sa Porac, Pampanga noong June 4 na higit na mas malaki umano kaysa sa naunang Pogo Hub. Tila isang maliit na syudad ang bumungad sa mga operatiba ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK at ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG nang pasukin nila ang Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Di hamak mas malaki raw ito kaysa sa Pogo Hub sa Banban, Tarlac kung saan nadadawit ngayon ang kontrobersyal na si Mayor Alice Guo. Definitely this is bigger than Banban. In terms of what, hectares? This is 10 hectares. Facilities and the buildings itself? Yes, mas marami. Nahahati sa 3 phase ang nasabing Pogo Hub sa Barangay Santa Cruz, Porac na malapit na sa boundary ng Angeles City. 13 gusali sa Phase 1, 10 gusali naman sa Phase 2, 13 gusali ulit sa Phase 3 at may 9 na villas at isang hotel pa. Sa kabuuan ay mayroon itong 46 na buildings. 6 naman ang entry at exit points nito. Kabilang sa mga makikita sa loob ang iba't ibang establishmento gaya ng mga restaurant at mga malalawak na workstation. Nitong linggo, June 9, ang ikatlong araw ng operasyon ng PAOK at PNP-CIDG sa bisa ng search warrant laban sa tinuturong operator ng Pogo Hub na Lucky South 99 Outsourcing. Napuntahan natin yung pinakita ko sa inyo kanina, yung building number 27 at ito ay workstation siya. At sa estimate ko ay may around 200 computers. Ganun karami yung kaya yun ang challenge ngayon sa ating mga investigator kasi they have to tag mark all vehicles evidence na nandun sa loob ng workstation. So that is for the first floor lang. So may second floor pa yun. Ayon kay Police Colonel David Apoclay, ang Deputy Director for Operations ng PNP-CIDG, bukod sa mga laptop, computers at mobile phones, ay nakarecover din sila ng mga manual. Common yun sa mga Pogo Hub eh. As much as possible gagawin nilang standard kasi yung kanilang operation. So yung mga workers nila may sinusunod na manual. So parang isang script ang sinusunod diyan para alam nila agad kung anong isasagot nila sa kanilang mga clients or target personalities. Kapansin-pansin din ang dumi sa lugar. Nagkalat ang mga pinagkainan at mga basura. Sa dami nila na nagtatrabaho doon, parang walang ganong control pertaining to, kita nyo naman yung nagdaanan to sanitary, ganun, to discipline sa pag-aalaga ng kanilang mga workplace, walang ganong policy siguro na gano'n. So, siguro they're just after yung kung ano man yung trabaho nila sa loob. Matatandaan noong Martes, June 4 nang magdaos ng welfare check ang PAOK at PNP-CIDG Porac sa Mega Pogo Hub matapos makatanggap ng mga reports kaugnay ng human trafficking, kidnapping, torture, sextortion at scam. Umabot na rin sa 159 foreign nationals at 30 Pinoy ang kanilang na-rescue mula sa nasabing pasilidad. Kabilang dito ang lalaki nakatakas mula sa loob ng gusali noong June 6 ng madaling araw na nakaposas pa sa bed frame at puno ng pasa sa katawan. Kaugnay nito, suspendido ang punong bayan ng Porac at ilang konsehal dahil sa gross neglect of duty. Sa iba pang mga malalaking balita ngayong 2024, isa rin sa mga labis na kinabahala ng mga mamamayan hindi lamang sa Region 3 kundi maging sa iba pang panig ng Luzon ay ang usapin sa tigil operasyon ng Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac. Muling iginiit ng pamunuan ng Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC na pinag-aralang mabuti ang itinayong Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac mahigit 2 dekada na ang nakakalipas. I was hands-on in the technical planning, everything, and
our consultant. We had here local consultants for environmental impact assessment, things, of course, with local consultants. But I'm let's say, the technical engine behind the operations. I stayed with the company here on site for 10 years, and up to my local colleagues were able to run it by themselves. Ayon sa German civil engineer at water and waste management expert na si Holger Holst, sa ibang lugar daw dapat itatayo ang naturang landfill batay sa plano ng Clark Development Corporation o CDC, subalit hindi ito feasible. Si Holst ang kasalukuyang chairman at technical director ng MCWMC. No, what we did, the CDC had another site in their opinion, but they were thinking only about CDC waste. That was a 3-4 hectare facility, because the waste in CDC at that time, there were 360 companies. It was very small. It's economically impossible. And then, together with the environmental department at that time, we did a complete search inside the Clark Special with 36,000 hectares, which are the best locations. And we found only 2 locations which we would suitable for a waste management facility, and Kalangitan was the better of it. And the other one nowadays is anyway developed somehow. It was on top of a mountain. It was enough property, but not good location. Paliwanag ni Holst, maraming mahalagang salik ang kanilang kinukonsidera bago itinayo ang Kalangitan Sanitary Landfill. Paliwanag ni Holst, maraming mahalagang salik ang kanilang kinonsidera bago itinayo ang Kalangitan Sanitary Landfill. Wala raw kinalaman dito ang mataas na lugar na kinaroroonan ng pasilidad para sa basura. You have a process to select a site. Main factor is groundwater, neighborhood, soil itself on site. Comes here, it's not lahar under it, we need clay. Clay is the main factor. Groundwater in Clark is Kalangitan is 72 meters away. The law requires 2 meters. So it's a very safe location. And of course, availability also. Collecting the leakage is already the third word. First, because we want to avoid that it leaks. We capture the water before, and this is a technical issue. Doesn't matter if you're high up or low down, you have to make sure that nothing goes in the ground. That's the main purpose of a landfill. It cannot be in a floodplain area. That's an absolute no-no. Then the water comes from outside, seepage through it. That's number 1 criteria normally to not allow a landfill. Bunsod ng naging mabusising operasyon ng sanitary landfill sa Kapas, asahan raw na kaya pa nitong tumanggap ng basura sa matagal na panahon. May bentahe rin umano ito kumpara sa mga pasilidad na pagdadalhan ng basura kung itutuloy ang pagpapasara sa Kalangitan Sanitary Landfill. Sa pinakahuling update ukol sa issue, 3 korte na ang pabor sa Clark Development Corporation o CDC kaugnay ng issue sa Kalangitan Sanitary Landfill. Kabilang dito ang Regional Tri-Court ng Angeles City at Capas, Tarlac. Sa pahayag ng CDC, ibinahagi nitong naglabas na rin ng 60-day Temporary Restraining Order o TRO ang Court of Appeals o CE laban sa Writ of Preliminary Injunction na inisyu ng RTC Branch 66 ng Capas na nag-enjoin sa CDC at Bases Conversion and Development Authority o BCDE dahil sa sapilitang pag-takeover nito sa Kalangitan Landfill. Kasunod nito ay nilapit ng CDC ang kaso sa CA sa pamamagitan ng petition for certiorari with prayer for the issuance of a TRO and or injunctive writ na siya namang ipinagkaloob ng korte. Ipinagpapasalamat naman ito ni CDC President and CEO Attorney Agnes de Vanadera. Giniit din niya na wala ng otoridad ng Metro Clark Waste Management Corporation sa pasilidad, ngunit maaari sila magpatuloy ng operasyon sa ibang lugar. Magpapatuloy ang ating pagbabalik tanaw sa mga naging kaganapan sa nakalipas na isang taon. Abangan muli bukas ang CLTV 36 News Year-End Special. Kasama naman si Ashley Punzalan. Muli ako ang inyong lingkod, Liana Canilaw. Ito ang CLTV 36 News Year-End Special 2024.